Siyempre, ang topic po natin yung kasinungalingan series nitong si Maharlika. At alam nyo naman, ala, itong uh, si dating undersecretary, Leocadio Sebastian, ay muling itinalaga po ng ating mahal na Pangulo sa kanyang gabinete bilang undersecretary in particular sa isang division sa Department of Agriculture. Ngayon, nagpupuputak na naman itong si Maharlika sa kanyang live streaming kahapon at sinisisi ang Pangulo dahil parang hindi daw pangulo at nakabalik ang may kasalanan sa sugar importation mess o piyasko noong July or August last year. At uh, ang nasasangkot po dyan ay ang dating Executive Secretary Atty. Vic Rodriguez. Ang nakalulungkot lamang kasi iba ang lumabas sa resulta ng Senate Blue Ribbon Committee kaya pinaliwalaan din natin nung panahon na yung kasi akala ko eh tama itong si Attorney Vic Rodriguez. Dahil siyempre siya ay pinagkakatiwalaan ng Pangulo at hindi naman nagsasalita ang Pangulo sa about, about sa issue at kontrolado nila yung mga lumalabas na impormasyon dahil ang Office of the Press Secretary noon ay si Trixie Cruz Angeles na kanya namang rumors na itinalaga. Ang nagtalaga daw diyan kay uh, Attorney Trixie ay rekomendasyon daw po nitong si Attorney Vic Rodriguez. Eh. Kaya naman ngayon, nung mga lumipas ang panahon, napag-alaman natin na mali sila at nagkamali din ako sa pagtatanggol sa kanila. Pero ayaw umami ng maharlika na ito na siya ay nagkamali sa pagtatanggol dati sa dating executive secretary na yan. O pakinggan po natin ha, pasensya na kayo kung madidinig nyo na naman ang boses nitong si Hitad. Pakinggan po natin ang kanyang sinasabi dito na kung paano niya ine-exploit na naman sa kanyang mga manonood ang issue ng pagbabalik ni Undersecretary Leocadio Sebastian. Inuulit ko, ako ay nagkamali sa pag-aakala na si Ator si Undersecretary Leocadio Sebastian ay nakagawa ng pagkakamali. Yun po ay mali kong naging reaksyon noon at itinutuwid ko ito ngayon sapagkat no other than ang ating Office of the President ang Malacanang ang naglinis mismo sa kanyang uh, pagkatao no sa kanyang integridad bilang public servant. Tama sila Anthony Taberna, si Thinking Pinoy at iba pa sa pagtatanggol sa kanya. At ako naman nagkamali dahil inakala ko na nasa tamang posisyon tayo noon dahil hindi pa kasi tinatanggal si Vic Rodriguez at ang paniniwala ko palagi, alam niyo naman ako, kapag ka, pinagkakatiwalaan ng Pangulo, e eh naniniwala ako na matapat po ito. But it appears na hindi po gano'n dahil kinalaunan tinanggal si Atty. Vic Rodriguez bagamat sinasabi na siya ay nag Pero oh, yun po ay uh, graceful exit na lamang para sa kanya. O pakinggan po natin, ito pong si Maharlika dito. Alam mo lang, kahit abala ako sa aking uh, vacation, ay may nagsisend sa akin na mga kaganapa. Yan, chismis chismis na naman, ano? May nagsesend sa kanya ng kaganapan. In other words, mga tol, wala siyang personal knowledge sa mga issue. At ganun din naman ako. Pero dito, wala naman ako yung establish na na issue eh, kung hindi nagre-react lang naman ako. Ano? Yung kay Maharlika, nag-establish siya ng isang issue at pilit pinapaniwala ang kanyang mga manonood na ito ang katotohanan. Pero bagkus, yun ay kasinungalingan. Ano ba ang paniniwalaan natin? Siyempre, yung katotohanan. Ano ba ang katotohanan? Eh, nagkaroon talaga ng sugar importation mess or fiasco noong nakaraang taon. At ang sinasabi ng mga kritiko nitong si Atty. Vic Rodriguez, siyang may kasalanan at nadadamay ang Pangulo pinagtanggol natin si Atty. Vic Rodriguez noong mga panahong iyon dahil alter ego siya ng Pangulo, Executive Secretary. At naniniwala ako na hindi magde-decide mga panahon na iyon si Atty. Vic walang alam ang Pangulo but it appears na hindi po ganun ang nangyari. Nabulag ang Pangulo sa mga ginawa nitong si Atty. Vic. Ano, yun ang katotohanan dyan. Kaya dito sa live streaming na to ni Maharlika, eh muli niyang uungkatin ang issue na yan sa nakaraan at palalabasin na may kasalanan ng Pangulo sapagkat ang pinaniwalaan daw ang iba at hindi yung kanyang dating executive secretary. Tapos, ang paniniwala pa, yung may kasalanan sa sugar importation fiasco na si Undersecretary Leocadio Sebastian ay, ay uh, ibinalik pa ng Pangulo sa ating sa kanyang administrasyon. Oh, anyway, narinig niyo naman siguro ang boses. Hindi, i-play natin kahit isang minuto para meron tayong ebidensya na itong si Maharlika ay ito ang issue kaya natin nire-reactionan. Alright. Mga kaganapang hindi mo akalaing mangyayari sa ating bayan. So balikan natin yung sugar fiasco. Remember nung August, di ba? Uh, nagkaroon ng mga dramatization dyan sa sugar uh, order number 4 na kung saan sinabi ng uh, Malacanang nung time na yon na wala daw uh, approval na ni BBM yung pag Okay, yan na no. Malakan yang busy busy ang pangulo kaya ipinagkakatiwala niya sa mga taong inaakala niya mapagkakatiwalaan. Una diyan ang dating executive secretary na si Atty. Vic Rodriguez. Kaya inaassume natin na yung mga sinasabi ni Vic Rodriguez ay merong merong approval ng ating pangulo. Ayun ang assumptions natin doon kaya pinagtanggol natin si Attorney Bic. Ganon din naman ang sinasabi ni Trixie Cruz Angeles, ang dating press secretary. O. Pero it appears na parang sila lang yung dalawa ang nagkaunawaan sa bagay na yon at walang alam ang Pangulo. Dahil bakit? Noong nagkaroon ng, uh, ng uh, pagpapatawag ang Senado, dalawang beses na hindi pumunta itong si Vic Rodriguez. At sa ikatlong pagkakataon o dalawa ba o ikatlong pagkakataon, siya ay pumunta na. Ano? Sa Senado biglang nag-show up doon at isina inere ang kanyang side at lumalabas pa rin sa kanyang pag-iere na pinaniniwalaan naman ng mga senador, ang Senate Durebon Committee, eh investiga-imbestiga lang naman, wala naman silang eh hearing-hearing lang naman, wala naman talaga silang investigatory power kung hindi magtanong lamang sa resource person pagtagni-tagniin yung mga yung mga issues at kapag ka, sa tingin nila eh ito talaga ang lumabas sa kanilang hearing in aid of legislation eh magrerekomenda lamang sila. Nirekomenda nila na sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang apat na katao sa pangunguna ni Undersecretary Leo Cadio Sebastian, Sebastian, Serapica Beltran at saka si Balderrama. Ng so, mga kasong ito ay may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 3019 or the Anti-Graft -Anti and Corrupt Practices Act. Ang paglabag sa Republic Act 10845 yung economic sabotage or uh, smuggling as an economic sabotage. Tapos paglabag sa Republic Act uh, 6713, the Code of Conduct and Ethical Standards as well as yung yung paglabag sa usurpation of official functions under the revised penal code and for uh, administrative liability lima yung isinampang kaso sa kanila uh, ilan dyan yung grave grave abuse of discretion and uh, iba pa hindi ko na lamang maalala sa sa aking memoria yung mga particular na kaso na isinampang sa apat o na nare-recommenda ng Senate Blue Ribbon Committee na isang pa doon sa apat. Pero dahil nga po may recommendations at eventually yan po ay sinampahan ng kaso, eh ang nangyari matapos ang investigasyon ng, at pagdinig ng Malacanang sa pamamagitan ng Office of the Legal ng Legal Service ng Office of the Executive Secretary ay ipinawalang sala, inabsuelto po ng Malacanang ito pong apat na binanggit nating katao na sina Sebastian Valderrama, Serapica at Beltran sa di Umanoy pagkakasangkot nito sa sugar importation piasco number 4. Ano, yung sugar order number 4 or sugar importation piasco noong nakaraang taon. Basahin po natin para hindi po tayo fake news dito. Ang balita, sabi po dito sa... Sang... Balita dated January 5, 2023 by Romel Tabad. Pinawalang sala ng Malacanang ang isang dating opisyal ng Department of Agriculture at tatlo pang dating opisyal ng Sugar Regulatory Administration na idinawit sa pagpapalabas ng Sugar Order No. 4 na nagpapahintulot na umangkat ng 300,000 metriko toneladang asukal kahit hindi aprobado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inakala kasi natin mga tol dahil sa mga pahayag ni Attorney Trixie at saka nitong si Attorney Vic Rodriguez ay merong kasalanan talaga itong apat na ito. At uh, lumalabas sa sa issue na yon na meron daw pong pag-aproba ng ating mahal na Pangulo. Pero kinalauna na laman po natin na wala naman pala. Lahat pala ng mga sinabi nitong si Attorney Vic na natiling tahimik lamang. Siyempre, ang ating Pangulo doon, siguro marahil ayaw niya namang uh, masira ang kredibilidad o integridad nitong si Atty. Uh, dahil nakasama niya ito for a long, for a long time din ano, sa, kanyang, uh, sa kanyang laban sa politika, lalong-lalo na nung ang ating Pangulo ay nasa kasagsaga ng kanyang uh, protesta sa natalong si Lenny Robredo sa pagka-presidente. Noong panahon na yon ay nagsampa ng protest ang ating Pangulo sa pagkabisi presidente kung saan ang paniniwala ng ating Pangulo ay dinaya siya ni Lenny Rubedo. Kaya doon sa maisingit ko lamang, sa trailer ng Martyr or Murderer, nakalagay po doon sa huling part ay Lenny, uh, I'm me. Nadaya yata ako ni Lenny. Parang ganun yung pagkakapahayag ng Pangulo ano, doon sa trailer. At going back dito, ito ay patunay na talagang ang dating sekretary na si Leocadio Sebastian ay walang kasalanan. Kasi hindi naman ito lilinisin ng Malacanang kung may kasalanan po ito. Ano? Yung kanilang ginawa, hindi na po ito in aid of legislation. That is a uh, summary proceeding conducted by the Office of the President or through, uh, through legal service ng, ng Office of the Executive Secretary at sa kanilang sa kanilang investigasyon na isinagawa at uh, sa pag, uh, pagdinig nga dito, napatunayan na itong apat na katao, si Sebastian, Serapica, Valderrama at Beltran, ay walang kasalanan. Okay, kabilang sa mga ito, si na dating Undersecretary, Leocadio Sebastian, dating SRA Administrator, MNE Hildo, Serapica, dating SRA Board Member, Roland Beltran, at dating SRA Board Member, Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Sa desisyon ng Office of the President na may petsang December 29, 2022, walang pananagutan ang apat na dating opisyal dahil napatunayang in good faith ang pagpapalabas ng sugar order number no. 4. Sabi po dito, ayon sa desisyon ng Office of the President, from the totality of the evidence, this office finds that the issuance of SO number 4 was done in good faith, absent any showing that the respondents were aware of their lack of authority. Okay? Parang ang madaling salita, ito ay ginawa nila ng walang halong malisya o paghahangad ng hindi maganda. At uh, sinasabi din na ang mga respondent ay maaring kinulang sa pag-aakala na sila po ay, uh, maaring nag-akala na sila ay may sapat na otoridad pero wala. Okay? Here, respondents thought they were authorized because of miscommunication. Ayon sa decision po yan ng OP. Matanda, matatanda ang kinasuhan ng grave misconduct, gross dishonesty, at ito na po yung mga uh, administrative liabilities, supposedly, ng apat, ano? Katama po niya ng conduct prejudicial to the best interest of the service kaugnay sa usapin. May dalawa pang kaso yan. Hindi na lang naisama dito sa balita. Binigyan din pa ng OP, nagkaroon lang ng miscommunication dahil sa memorandum na inilabas ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez noong Hulyo 15, 2022 na nagpapahintulot kay Sebastian na umupo bilang ex-officio chairman ng Sugar Regulatory Board. Yon ang problema eh. Nung mga panahon na yon, akala natin lahat ng actions nitong si Attorney Vic Rodriguez ay mayroong pagsang-ayon ng ating mahal na pangulo. Dahil arter ego nga ng ating pangulo, inakala natin na kapag ka siya yung nag-decide, automatically alam kagad ka ng pangulo but it appears na hindi po ganoon. Ano? Ito ang patunay na ito, taliwas sa sinasabi ni Maharlika na mali yung yung pagtatalagang muli dito kay Leocadio Sebastian, na ma mailagay bilang undersecretary diyan po sa Department of Agriculture muli ay patunay lamang na ang totoong may kasalanan dito hindi si Leocadio Sebastian kung hindi ang dating executive secretary. Nagkaroon ng lapses sa kanyang judgment and perhaps hindi niya talaga naipaalam sa ating mahal na Pangulo ang mga desisyon na nire ng approval or knowledge ng ating Pangulo. Bising-bisi busy ang Pangulo noon, ng mga panahong iyon, alam nyo naman, kaliwat ka ng kanyang mga commitments, uh, yun pa yung panahon na nagpe-prepare sa pagpunta ng ating Pangulo sa Indonesia, Singapore, at saka sa Estados Unidos. Nangyari po yan buong September. O ituloy ko muna ang binabasa ko pang balita rito. Binigyan diin I'm sorry, pinapayagan din ng memo si Sebastian na pumirma ng mga kontrata at iba pang dokumento upang maipatupad ng mga polisiya, plano at programa para maging epektibo ang pamamalakad ng DA. Ayun, ang memo na yan, ang nag-issue niyan, itong si Atty. Vic Rodriguez. Ano, in the instant case, number SO number 4 was prepared for SU-12 a directive by the President to come up with the with an importation plan, the drop of which was sent to then E.S. Rodriguez having raised no objection. Therefore, respondents could have assumed its approval. O, ngayon, sino ang paniniwalaan natin? Ang salita nitong si Atty. Vic Rodriguez na wala raw siya rito say, say at all? O ngayon, ang salita ng Office of the President kung saan ito mismo ay alam na ngayon ng ating Pangulo? E, eh, syempre, kanina tayo magtitiwala sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya muli, publicly humihingi ako ng paumanhin kung na prejudge ko ang integridad nito kung si uh, uh Undersecretary Leocadio Sebastian sa kadahilan na naalaman nyo naman po ang aking uh, posisyon dito. No matter what it takes, basta tao ng ating mahal na Pangulo at kung tingin ko siya ay may katuwiran sa kanyang ginagawa, ipagtatanggol ko. Noong mga panahong iyon, hindi nagsasalita ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa issue tahimik lamang siya at naniniwala ako na ang dating executive secretary ay alam ang ginagawa ng pangulo ay alam ang ginagawa ang pangulo ay alam ang ginagawa ng dating executive secretary yun yung presumptions ko but hindi ako but nagkamali ako sa bagay na yon hindi ako naging mapanuri na ang mga ebidensya na maaaring tumaliwas doon sa posisyon ng pangulo sa mga reaksyon at salita o gawa nitong si dating executive secretary Vic Rodriguez ay hindi ko na napansin. Oh, ito malinaw na tiwala pa rin ang palasyo at ang ating pangulo kay undersecretary Leocadio Sebastian at sino ang paniniwalaan natin of course sa ngayon? Si Maharlika ba na nagpapakalat na naman ng maling paniniwala sa harapan ng kanyang mga followers at pinalalabas dito po sa kanyang live streaming? na parang wala daw pong bisa ang ating pangulo sapagkat hindi nakaka hindi nakikita ang mga pagkakamali sa kanyang administrasyon at mas pinaniniwalaan daw ang mga maling tao at isa sa mga maling tao na tinuturing nitong si Maharlika ay ang dating ay ang ating unang ginang na si uh, First Lady Lisa Mar Araneta Marcos. Yan ba ay kapanipaniwala? Siyempre ang sagot ko hindi. Ano simple lang naman 'yan. Kung itong si Maharlika ay naglulubid palagi ng kasinungalingan sa araw-araw niyang pagla-live streaming o pagbablog yan po sa kanyang Facebook page, eh dapat wag na po tayong maniwala. Tandaan natin, ang tanging layunin lamang nitong si Maharlika sa ngayon ay manira sa gobyerno, manira sa ating tina, sa ating pangulo na tinatawag niyang first gentleman at panir, manira sa, sa ating unang ginang na tinatawag niya pong Mrs. President. Ganyan ang motivations nitong si Maharlika. Walang gagawin kung hindi i-ignite ang ang napaka napakababaw na damdamin ng kanyang mga manunood. Bakit napakababaw na damdamin? Kasi ang dali nilang mapaniwala eh dito sa mga kasinungalingan nitong si Maharlika. Kaya tayo every now and then sasagutin natin ang mga isyong binabato niya nang sa ganon hindi po iyan kumalat pa sa iba na mga hindi aware sa nangyayari sa ating Uh, sa ating uh, lipunan sa kasalukuyan, lalong-lalong na sa larangan ng politika. Mah mahigit sa 900,000 followers meron itong si Marlica sa kanyang Facebook page at mahigit sa 400,000, almost 500,000 ang kanyang followers o subscribers sa YouTube channel. Ang ilan dyan, hindi aktibong nanonood sa social media every now and then. Baka pagka-open nila ng social media at mataon, na ang una nilang pinanood si Maharlika at hindi yung mga nagsasabi ng katotohanan at mga ginagawa ng Pangulo sa kasalukuyan, eh mapaniwala sila ni Maharlika. Kasi first impression last, ika nga, maniniwala sila dahil si Maharlika supporter dati ng Pangulo. Tapos ngayon, pagka panood nila dahil busy nga sila, muli nilang binalikan si Maharlika. Tapos ganito na, sinisiraan na, tinitira na si Pangulong Bongbong Marcos. Sa harapan kasi ng mga followers nitong si Maharlika mga tol, hindi siya lumalabas na naninira. Ano? Siya po ay lumalabas na bayani sa kanilang mga tanga. Na kapwa tanga, kapwa. Ito si Maharlika, hindi naman ito tanga. Ito ay ganid. Kasi bakit? Ginagamit niya ang kanyang impluensya sa social media para magpakalat ng mga maling impormasyon at pagkakitaan ito sa FB at sa YT. Ang mahirap, yung mga nanonood sa kanya nagmumukhang tanga dahil hindi nila alam na gagamit sila sa mga maling paratang nitong si Maharlika na wala namang basihan. O kaya inuulit ko, wag tayong susuko sa pagsagot dito kay Maharlika. Hindi po natin kailangan panoorin ang kanyang video ng buo dahil yan naman ay puro kasinungalingan lamang. Ang mahalaga lamang kung bakit ko i-download yan at ipinapadinig sa si inyo for a couple of minutes ay para naman hindi tayo fake news na ginagawa natin ng kwento itong si Maharlika. We are just reacting to her lies at yung kasinungalingan series na yan, hindi po natin dapat palampasin. Lagi po natin pagtuunan ng pansin at ituwid ito sa harapan po ng ating mga manunood at sa publiko. Muli, maraming maraming salamat sa inyong mga manunood. Sana kahit paano wag tayong susuko sa pagsuporta sa ating mahal na Pangulo. Ako, mahaba na buho ko at ang pangako ko po sa aking sarili ay ipapahabain ko po ito hanggang sa 2028 pagkatapos po ng ating ng panunungkulan ng ating pangulo ay saka ko po ito papuputulan. O salamat sa nag-send po ng super chat kanina kay Chris Jr. Sabi niya tapon isang tagapagtanggol ng PBBM admin at ng mga Marcos. Ay salamat sa pag-appreciate ano. Chris Junior. Salamat po dyan sa inyong super chat. Magbabalik muna ako sa inyong mga komento at makipagkwentuhan muna ako. Yan lang naman yung maikling topic natin. Ayoko nang palawigin pa pagdating kay ka Kahit maraming nanonood sa atin pag siya ang topic hanggat maaari nga sana, ay eh iniiwasan ko na siya. Pero ayoko na rin gawin yung ginawa ko nung nakaraan na nag na, nagda, na nag, nag ako sa pagtatanggol sa ating pangulo, mas nag-focus ako sa mga ilang mga issues na dapat pala hindi ko masyadong na dapat pala isinabay ko pa rin ang pagpapakalat kasi nitong si Maharlika nagsimula ito sa babaeng ahas eh. Binira ko siya for for a, for a while pero hindi ako nag-focus masyado sa kanya dahil nga ang paniniwala ko eh hindi ko dapat bigyan ng pansin itong si Maharlika pero hindi ganoon ang nangyayari sa kasalukuyan. Mukhang nakakalason siya ng ilang kaluluwa na dating na na, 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 na susuporta sa ating mahal na Pangulo tapos dahil nga sa kanyang sa panonood sa kanya ay nalihis na ng landas. Mas pinaniwalaan nila itong si Maharlika kaysa sa ating Pangulo. E ilan lang naman yon hindi naman ganoon karami. Yet, syempre nakakaawa pa rin na ang mga tao na ito naliligaw ng landas at naniniwala sa kasinungalingan ni Maharlika. At yun ang hindi natin dapat pahintulutan. Okay, shout out sa lahat po ng ating ma mga manunood. Kay Mami the Survivor, isulong. I'm me for 2028. Si Nemia Beltran. Likes dyan, mga tol. Si Lori Blanca Flor, Henderin. Kung panoorin panoor mo ang video ng first cabinet meeting ni PBBM, makikita na mas nauuna pang dumating si PBBM kaysa kay Vic Rodriguez. Ah, uh, wala naman po sigurong problema doon kung kung uh, ganun ang sitwasyon kasi that is something uh, that is something personal sa part nilang bilang isang gabinete. Although mali iyon dahil dapat ang presidente ay huling darating. Kaya nga ewan ko ano kasi parang parang imposible na ikaw and ikaw ay secretary lamang tapos nakaupo na yung presidente e eh wala ka pa doon. Kaya ayo ayo ko mag-comment diyan. That is something personal na uh, that is not the issue here. Ang mahalaga sa atin, malinaw na ang nagkamali sa ayon sa investigasyon ng Office of the President ay itong si Attorney Vic, hindi po yung apat na katao na supposedly nirekomendahan nilang kasuhan. Ano, hindi po sila. Okay, si Ernesto Nignalad, May Lisu, shoutout from Cagayan Valley, Delia Reduta, si Bruno Pogo. Tumatagal, lalong lumalala si Hitad, kaya hindi dapat tumigil sa pagbabatikos kay Hitad. Tama po yan, ano? Pagka may mga bagong issues, batikusin po natin. Pero wag din natin gawa ng kwento itong si Maharlika. Kasi pag ginawa natin siya ng kwento mga tol, wala tayong pinagkaiba sa kanya. Ako reaction, reactive lang ako sa mga bagay-bagay. Ang dami nagsesend sa akin. Katulad ng sinasabi niya na may mga nagsesend sa kanya. May mga nagsesend sa akin ng kasiraan nitong si Maharlika pero hindi ko ipapublic. Kasi bakit? Una-una, allegation lamang yun ng sender. Pangalawa, wala akong ebidensya. Pangatlo, may ebidensya naman ako. Hindi naman ito yung proper forum para yung mga kasiraan na yan, talakayin natin sa harapan ng publiko. Yung ginagawa ni Maharlika, kung sinasabi niyang meron siyang mga ebidensya, meron siyang mga nakikitang pagkakamali sa gobyerno, hindi ito yung proper forum. Hindi ang social media ang proper forum para yung mga problema na yan ay malutas may mga opisina po tayo ng gobyerno na dapat puntahan nang sa ganon ang mga issues sa ating mga public servant ay mai maitakel sa proper forum katulad ng ombudsman ng iba pang mga ahensya ng gobyerno na pwedeng pagreklamuhan depende sa public officer na nakagawa ng pagkakamali o dito naman kay Attorney Lisa at saka sa kanyang kapatid na si Martin Araneta at iba pang mga dinadawit nitong si Maharlika sa diumanoy illegal mining, hoarding at smuggling. Ang proper forum dyan, syempre, korte. Ano? Pero bago ka makarating sa korte, isang pa mo sa, prasa prosecution. O kung public servant, ang involved at ang salary grade nito ay 27 and higher, puta ka ng ombudsman. ng sa ganun sila ang mag-imbestiga. Hindi yung ang gagawin mo dito sa ating uh, sa ating social media, ita-trial by publicity mo yung tao at judge mo na kagad yung tao na siya ay may kasalanan. O, di ba? Maling-mali. O, meron na naman tanga na nakapasok. Salamat sa iyo, tanga, Santander. <laughs> ang tanga mo talaga. Alam nyo, nagtataka talaga ako. Uulitin, uulit, ulitin ko lang ito. Bakit kayong mga tanga patuloy na nanonood sa akin? paki nyo nga ano? Kasi hindi naman makakaapekto sa akin 'yung mga kino-comment niyo eh. Ano, hindi makakaapekto sa akin 'yan. Ewan ko sa mga manonood natin, sana 'wag niyo nang patulan, no? Pero ang hindi ko maipaliwanag sa sarili ko, alam niyo na na kapag kayo'y nanonood sa akin, nakatutulungan niyo ako. Oh, pagkayo'y nagko-comment diyan sa chat area, natutulungan niyo ako. Kung natutulungan niyo ako, ako ay sumusuporta sa pangulo. Eh di tinutulungan niyo yung pagsuporta namin sa pangulo. Tapos galit kayo sa pangulo. Di ang tanga niyo. Oh. Oh, napakatanga, di ba? Oh, shout out kay Ilocana 14, dagdag views din niya nang di niya nalalaman, <laughs> sabi niya. Si Wonder Woman, Pina Sales, unfollow ko na si Hita, wait ko lang here or or sa iba pang vloggers doon na lang ako nakakakuha ng update sa mga ginagawa ng itad. Si Glenn Acol, nakapalaw na ako. Top 1, update. Salamat po. Si T. Nene, hello po sa inyo. Tina Sales, Delta Gomez. Kasi puro fake news, pinalalabas ni itad. Nakakalagas ng bangs. Si Rose Busuego, nasayang ang paghanga ko kay Atty. Vic at itad noon. Ako, nagkamali ako, inaamin ko. Nagkamali akong sinuportahan ko si Atty. Vic at uh, yung mga natanggal pa sa administrasyong ito. Kasi hindi naman sila matatanggal mga tool. Kung kung sila gumawa ng tama. Ano? Si Erwin Tulpo, hindi niya 'yon kasalanan dahil ang naging problema kay Erwin Tulfo ang kanyang nakaraan. Hindi pa siya bahagi ng gobyerno, meron ng problema. Ang issue sa kanyang citizenship, saka issue ng conviction niya sa libel. Pero walang kaugnayan yon sa pagiging public servant niya sa kasalukuyang administrasyon. In fact, sinabi nga ng ating Pangulo sa sit-down interview with the different anchors from several uh, media organizations, mainstream media, na asset itong si Erwin Tulfo. At hindi dapat pinababayaan ang asset, mawala ang asset na katulad ni Erwin Tulfo. Ngunit uh, parang malabo na yatang makabalik sa gobyerno itong si Sir Erwin Tulpo dahil ayon sa kanya, nakita ko sa isang Facebook post niya nung sinagot niya yung comment. Nag-comment kasi ako na sana makita ka namin muli sa Marcos Administrations. Uh, sabi niya masaya na raw siya sa ginagawa niya ngayon sa Act CIS. At yung statement na yon tingin ko isang isang statement na nagpapahayag na parang hindi na siya babalik sa Marcos administrations. Ganun pa man, kung ano man ang mangyari sa hinaharap, wag lang magbago si Erwin Tulpo sa pagtulong sa taong bayan ng walang inaantay na kapalit, eh susuportahan ko pa rin kung ano po yung kanyang mga advokasya sa hinaharap. Okay, sino pa?